kaisdanan sa tao, mga takip sa kinabuhi, sa mga balatian. Diyos mong ginagawa natin. Kaya mo ka na ang paagi sa Diyos na ang tao mo sa kapit niya. Mao ka na ang paagi sa Diyos nga ang tao di malimot na dunay Diyos sa kalibutan. Kaya nasayop ang Ginoo na sa kataas kayong panahon na ikaw malipayon sa material na walay Diyos ang inyong ginahuna. Sangko ni mo nang dapita o sangkit ni ka Diyos. Mura ginang, mo ginay ko sa Ginoo. Walong Ginoo, gikan ani pagkabata nimo, wag ka magtagad sa Ginoo wala. Sige lang. Kabuti mo dito, anay uplanan diha. Dito na ka musangkit kay hapla naman ka. Usa mo ka na karon kaning mga tao na nag-antos ilabihang kanin, kalisod, sakit. Ang Diyos lang mo ikabuot ang kanya mahimo ni nga mawala kung ang tanang tao, kung makahari ang kabubuton sa Ginoo. Mawala gani na ang makahari gani ang kabubuton sa Ginoo, mawala na. Kaya ang tanang tao makauli naman siya, makauli naman sa Diyos. Makauli naman siya sa Diyos. Na magkinabuhi na gid ang tao sa iyang kabubuton. Karon wala, dili ang kabubuton sa Diyos ang natuman. Amo pa lang ani kung na kinabuhi na mo karon na sumala sa iyang kabubuton. Sila diha wala pa. Ibisan sa adlaw nga ipapahulay nga noong Domingo, wala sila nang kinabuhian na. Usa aron ang tao makauli diha sa ipapahulay gauna ta isugo ta sa Ginoo sa pagpahulay aron ang tao pinaagi nato maaga sa pagpahulay kay mosunod man na sila nato pagkahimo aning gobyerno sa kapitan wala na yung magsimbang Domingo. Kaya isimbang ko na nato sa radyo nga ang musimba sa adlaw nga Domingo ang tanang gasimba sa adlaw nga Domingo mga silutan ng Ginoo kay ang nakita na ko dito nagpahulay na ang lecture dito sa Batunan lecture ang Ginoo sa adlaw sa Batunan ilang isa ito ang kasimba sila ang ilang pong adlaw ay pagpahulay sa Batunan kung mutuo siya maayo hindi wala tayo mahimo diha anong dapitan konflik ini kay sa Sabado man ang iatungan nila ni mga hari Sabado. Nagbutang tao picture diha ni mga hari dili maayo nga naman naniguyon mo nung dili maayo kay adlaw ipapahulay mo kang manari sa una. Sa inong dan ng dilim ayon kitang ini may nabagong pag-ulawan o pag-ulalan ng Diyos. Hindi naman panahali. Tungod ay ingon silang nga ug wala pa na tanawa sila o medyo pilapil ka nila sa mga hari. Kaya ug wala pa na sila magapilapil mga hari sa tungkol tao. Ano yan?
Hindi nga, tanawa di ba, di atin yung nagmari. Karon mga tao madani nila. Di mo nila nga dahilan sa nalari. Anang dili maayong panagputang. Pagtindog ani kay credit na ni Malangari, matang ang komisyon. Siminto dito sa parking. Sa lahi mga adlaw mga picture ni Malangari, magputang tapos sa picture niya dito sa sulod sa mission niyo sa Rizal. Matong tayo sa post ni proseso na nilang pinusmahan nila dili ko musulod sa dili na ko hinimo o ginawa. Correct. Dili ko musulod si Malangari sa dili niya binuha. Kaya karaban ni Rodin Iglio, alang-alang si Rodin Iglio, namatay nga bibini niya musulod o katoliko. Layo kayo, nyabakan. Ibalik nino katoliko, ano sa siya namatay. Unang, ang espiritu ni Rodin Iglio, musulod niya sa iyang pamilya. Pero si Rodin, dili si Dr. Rizal. Kaya sa buhay pa si Ruben Iglio, ang iyang lawa, ang espiritu ni sulod lang niya. Malawa sa iyang espiritu ni si Rizal, si Ruben siya. Dili na siya si Jose Rizal. Si Hesus Kristo, gitawag siya Hesus Kristo kay si Kristo ni sulod na niya. Paghawas niya, di na siya si Kristo. Si Hesus siya. Hesus na lang. Hinana. Si Pilimon, ni sulod dito si Kristo. Paghawa si Pilimon. Pagbalik ni Pilimon, di na si Kristo, si Pilimon na lang. Akong amahan, namatay man. Pagbalik ako ng mga anak. Ako na akong anak, si Kanani ko na sir, Ilol. ako ang papa na. Mo dito nga yung mga kuandre na nanuktok mo. Hampir ba? Sa balaya, di mo magpintahan. Sa kasunod, hindi kami kita na pintahan ako niya. Hampir ko kayo hampir ba? Saan ka na inyong balay? Sunod mo mga dautan. Padulong ng dautan, nakita ko ninyo sa pangutulong. Ibuhin ninyo si Remigio sa kinabuhi sa mga anak sa Diyos. Kanang anak sa Diyos, manukan dito ni Abraham. Namin ako ng asawa natin. Ano na, walo ni sila. Sa kinabuhi, pag gina ni Isaac, Abraham, Isaac ang hapon, walo man din sa ang gina. Paglukso ko rin, na may kahulat ka yung mga. Kisa'y kahulat din rin. Si Juan, Josephine Bracken o si Iba. Anong buwa si Josephine? Kay Dr. Rizal. Si Iba, anong buwa? Si Adan. Anong basa mo kanina? Okay. Di, correct. Kay Mesopotamia man eh. Kay mismo po, ito ni, sila ang originality, ano eh. Okay. Pag inon ako, iba, asa ka karon mugawas ka. Kay, imong pangitaon si Adan. Buwa na, correct na. May magri mo, ito si Iba. Di mo pwede. Ha? Susulti, kaana ko si Ila. Si Ila, bago lang tayo. Ana siya na ako magpili. Basta sultihan kayo ng babae na sa amin kaapilan niya mga asawa niyo. Kaana siya, kasabot man. Eh, sultihan mo siya siguro. Sukat-sukat mo siya sultihan siguro. Karoon naman siya, nasawa na siya, sultihan siya siguro. Si Ila Manggo, nanganak ito sa ospital. Ang ako, ulit ko kasi pinahal ako. Kasi naman niya, si Kalawa. Mas diri, utok, makita
tanaw dili lagi diha mga lalaki dagan yung mga tagpunan dito sa sagot dili mo tanaw dili mo tanaw lagi yung ito siya na ang bungo sa balik ano dili mo tanaw kung bisan mo bantay kayo di pa na dili na ko sila na sulat mo yung na kasi sila may kung sulat ni man yung rasa kay alas 3 ito okay. Kaya ang mga paiwan ang dahil siya dito gamas. Distraction na din sa kitang agarri. Main na rin gusto. Sinang ka na, bawal mo na magtabon-tabon niya. Pag atos mga doktor, anong katabon? Yung tawag mo diha, nga kanang bata niya malumos yun ang bata. At ang tanga. Pagtanaw ko, nagpupot man, ay, okay na, ay, nalagtatan na okay na. So sila, ordinary na lang. Nagsuot na to si Connery. Oo, gasuot na siya. Sabot na to sila. Wala na inyong mga asawa o mga anak. Pero kung anak inyong mga asawa, murarag baboy mga anak, digin mo katabang sa kalibutan, sa pagbagpo sa usalang, isang gamay na lang, dili sila ma-aware. May taong kada adlaw na ako yung asawang mga anak. Kaya di nila malintag. Kano sa panana po mutro? Dugay na po. Dugay na po mutro. Ay isa may. Di mo buti sa mga anak kayo. Hindi yung batang nakita na po. Anakin ako nakita ang bata na nidula si yung lalaki. Tagkarong mo kay. Hindi mo ka mamadalaon. Kuan, maho na butang kagkuang ani. Kunni. Wala ka, kuan ka lang. Yung mga asawa o mga anak ng ganay nasa ospital, ano yung buhaton? Turong, mas. Taguan mo kay aron, ospital kayo sila, ospital na silang ilaw. Kaya mo to sila nga. Walay laki makadoon, anak ito mga nurse. Walay laki makadoon din ma'am. Wala ito laki makadoon. Kanya, pag dala sa ranso, ay ma'am, kani ma'am, sabaw ni ma'am, isda ni ma'am, wala ni baboy ma'am, kapit na lang nag-decrease. Kani ra ma'am, kani sa kuha, kani ma'am, kinuha ni ma'am. Tapos kada adto dito, di man sila makong ranso, naapin mo sila sa budget. Pag adto buntag, ano ganso ma'am, dili, sabaw ma'am, dili, kurang yan, tulog na nato. Kung mga awsag sabaw na lang, ambot yun sa kanila tupag-tupag kay sumamo, di mo mga awsag sabaw na lang, mga dato mo. Perti pong kuhaan na itong gatulot. Yan, after na po dito, kapag gawas na, dahil siya nga, gahaton mong pugranso, na po do, kay Pira po niyo. Ito nga, di ba sister nilay kayo mo ikaw? Puno kayong hiwa sa manok, ha? Minta na po yung mga nakay. Ito ang tama yung handlong yung kumakaon yun. Baka ini mga niluwa na nilupa na nagibalik ng ulo na tingnan. Ilan mo na yung wakil niya dyan. Dahil baho mo ito yung hospital sa taon. Marag na alcohol ba makuha na ito? Bahoan ba? Una-una ko dito ba sa hospital, una-una ko itong isod, naglungon ba, nagimbangon ba. Kanya ang dahila kay Akbo mananap, tindangoy-ngoy, pagtanaw na kay itakilid magulo. Na ako'y video. O dangoy yung ino po, buutro kaya ginawa pas ang daga na ito. Yung unang hindagan itong Akbo dito sa lumon kanila. Tanawa o may lakila ka diha, may mabuhi na yung hilakan, hilakan sa tanaw na. Pero na yung ba na master? Nga sa amin, imuhang na kita. Alay ito. Video. Isipin ako.
May tayo bubuhat na sa mga ata. Nakakit sa akong video sa yung tanawon bro. Sige, kuha. Sige, puro lupas na nabungtan. Isipa ko ng taklo. Oo. Ang nabuhay ba nga balita? Oo. Isipa. Basta tayo ka na nagiburo lagi. Kanang giata nga lumpag. Dahil yung pagpili ko. Ano kay gibalsamar? Gibalsamar ng gato. Wala libat sa mahal. Dali-dali rapot kay gusto lagi nga bahino na yung pagtanan. Galalis ng mga ganitong patay na lagi ka na. Ito may patay na naman. Ayaw, ito ko pati rin buhay. Patay na lagi na. Doktor, magbuhay ka doktor rin. Alis ang kablungan. Yung ginawa pa rin ito. Ang yung mga anak. Dali-dali na sila itong itingalin na ito. Ayun itong kupras. Hindi, na-aware sila karon. Si Sisil, tengon ko si Sisil yung ato. Hindi ko na yung pati siya katapos. Ako nang kamo, ikani mo usa ni nanay sa nanay, gamay. Yung man yung doktor na hikayo, ayaw mo ng tao. Ano yung mga tao? Kung doon na sila isala, na di ninyo masulti, dimhin ako, muagi ninyong sala. Kay, lisod po kwarta rin muagi ninyo. Sa'yo, pili. Yutahan ko, di anak gina muagi ginatanan diya, bumot mo ng mulaho. Marat kung tamis, agi ginadespirtahan. Naalang ng bugas rin muagi espirtahan. Agi gina, bisa dari nula, agi gina ya. Unang ako kang ko anong anak mag-imbestiga pa kay pag maninulog na si Silumayo dapat pag-abot dito ng Gisulas Jason biyahan mo kay istorya mo pa ng linggo dito nang dito sa ospital kay magkuan magpunta kami na ang tabunan din ninyo ando kunya kay tagaan mas ila itong ilang bisting na daster, hindi mo nang sugod sa ila. O ito ba, ino na lang 2 hours na isapaw na lang na kay. Meron nga, pag-hospital na nga, dito yun, isapaw. Kung ilang daster, ilis na hubuon, ikahubo to, ayan yun yung buwan kay. Aron yun nga, labanan din mo sa ginoo, kay inyong buhian ang ginumuhawa. Oran ko na, kita ko'y kusog sa ginoo, dinis kalibutan. May mga anak ninyo, isa man yung sunog na nila, pero ito na pong ba, anong dito mo, hapon. Bawal ko na mo ng ma'am. Sus, mausap mo, ay nakainom niya. Anong mahibalugin sila, kana, aware na ito sila. Aware na ito sila ako. Pero dili makatabang ang inyo, di mo katabang. Bisan anang dapitan na lang. Ang gahulat ninyo, di yun langit. Impirno yun. Isang anong dapita kay inani ko no, dasaan ang Diyos nga dunay bagong kalibutan. Dayon, masa day bagong kalibutan ninyo? Daoban magdaob ani, mahimo na ni murag purgos, ang lupa na ni murag hangin, na mag-apok, dahil mag-umol ang Diyos sa bagong kalibutan na mo ba na bagong ninyo? O kaning mga tao mag-uhod? Kaning kinaiyahan sa mga tao, style sa mga tao, pamaagi, batasan sa mga tao. Mauna siya ibabuhod sa Diyos. Ibili ni Yuta ang atong dipulian. Dili kay lauban ni. Kung sa may style lang sa mga tao, mga anak, mga babae, mga bana, mura lang wala. Mga anak dito, mura lang tiro, mga anak, mga kita pang tutoy, mga kita pang kubangan. Una siya usbon na to. Ang mga siya ay baguhon sa Ginoo. Karon ang gisugo sa pagbago ako. Unang gipakita ko sa Ginoo kung unsa ang sinuotan sa babae maluwas. Yun ang Ginoo nga. Tanawa ang sinuotan sa babae na maluwas. Niya ang babae diya itago sa luyo sa sila.
karon na excited ko ko kayo ngamutan ako sa babae. Pag-action ako dili anak, nakaw na ko. Pag-action ako anak sa sila, iguwa na ng babae. Pagtanaw na ko kay close knit mo dili close knit yun. Taman dili ang close knit dili. Taman dili sila ang close knit. Kani close gyapon dili close. Close knit. Unya ang iyang salina utong dili. Mao kuno to ang diste sa babae na luwas ang Diyos na sulti. Di doktrina nila ako nila sa kung mga asawa. Kung mga anihaw, ani sunan ninyo nili, nausap sila. Dito sa ko, sila ramo ay nagsuot itong close neck. Ang mga taga ko, backless, letter B din nga, umulong o gamay, makitang tutoy, at dahil nalay tabunan, kay mutakot man sa bra. Pero pag dungo-dungo na, mabuha man yung dire, kaya mabitay man ng tutoy, di siyempre makita niya dire. Si Mahal nga rin, wala ka doktrina, yung mga asawa mo gawas, di galing magbra. Nakabantay kong in nga, tabunan to katibangan, pero kita niya po dire. Wala nilang Ginoo. Ay nga, man sila, di man sila isultihan. Anong ako man? Natingala po sila sa akong mga asawa kaya naka-close neck. Naka-close neck dire, then dire kuan niya tagas. Wala gi backless, wala. Hantod si Rose na iyang ugangan ni sunod. Hantod yung asawa, si Linlin ni sunod. Nga, kuan na, kaning mag-close neck na tanan. Kami na dito sa tanan na mayo. Sa may resulta. Pagkahanaw niya, asa dihatag ang buhat sa Ginoo. Wala nilang tanaw. Kaya ibili nila, unsa may forma, unsa may kausaban. Ora gihapon. Na, pasikat, paputaig lawas, pagpapahay lawas. Paklis din diri suyo. Kita diri, diri. Little bit diri. Kaya ron nga. Yan ang tutoy. Nato nga, rin ka kami pasanting, mulan tao, murag wala, pero napamaak sa simod ba? Tanaw na, murag siklata na agyan, pero yung nakuna rin, napamaak na itong simod ba? Screenshot niya. Save na. Dili naman. Pero, yun na mga hudres, gusto may paapon mong simod anak. Wala may tentasyon nga makita nimo. Mao nga kanang Islam gigama na sa Ginoo nga model. Sila gibaw na. Taktapan naw ani taktapan. Kay gipakita man si Muhammad anak sa Dios na taktapi ini mata rin mo ba mo tabunin ang mata. Kaya naman tentasyon ni kay mo og sa nakita og ang babae og sa nakita sa babae nga ang kahoy tapos tinuhaon kuan ba kanang makaibog ba sabi na diha nga ang laki tanaw sa naong tanaw sa dughan tanaw sa boss ang bahay po ang laki maupod ang bahay mo tanaw po nana meron matani ka ito pula pataki na o katong kuan ba katong tawa-tawa ba kada buntag Hambal mo to. pula kay mo din yo ang dili pikas dili tungod tayo lang sige ni mo kana Sa una pa naman sir, ha tingala lagi ko sa una diya sa templo nga pulang mata. samal sa una ha daghang gitawa-tawa diri. Kanang idlot na buntag sa yun. Kanang idlot silang sunda akong trabaho akong buhat. Subya. Aksyon. Ha? Mo ni kuan anak kay bagdiit ang tambal na anak. O ganas mga kraan ni nana.
Yung ikatulo ni mo ana kada buntag pagkas alang. Ha? Isa lang. Isa lang basta kay na mo anak dito. Kay mudagan mo na sa luha. Orang nagatas. Pula man dili tanaw tanaw dili dapat. Oh, pula dili dapat sa pili. Pikas daw dito. Wala man. Ani raw pikas. Gamit ka na atong mata, butang tibay ka na. Ay, ang kasulatan, gayon ba yan? The eyes is the lamp of the body. If you are the eyes are good, your whole body will be full of light. Ang mata kuno nato mao ang lamparhan mo ang atong suga sa lawas. Kani atong mata suga ni sa lawas. Kung ang ato kunong mata maayo kaayo, if you are the eyes are good, your whole body will be full of light. Ang imong tibuok nga lawas mapuno sa kahayag. Kung ang imong mga mata maayo, mapuno gis kahayag. Kung daot na imong mata, balikan na to ng Islam. Tabunan, di pa kita mas kinakita na dito ni Muhammad. Ganun ay buwa mo. Tabon pa gani. Kaya nga naman, tentasyon mo ng babae. Tentasyon mo. Duhara may kasulti na kita ng babae. Kung dili guwapa mao. Muna nga, kuhan, muna nga, kato si Fatima, anak ni Muhammad, nga nang pagkamatay niya, ang iyang bana ang tamoy ipuling. Di ba nasugot sa Abu Bakar? Ay sa Abu Bakar man yun na ay nahimong tuong kamot ni Muhammad. Gusto ni Abu Bakar na si Fatima mga ganito, aron dili mabahin ang Islam. Mudawat siya. Di man yun. Muntong giadto ni Abu Bakar sa siyang mga kasundaluhan, kay patyo nila si Fatima. Lahang libutan ang balay. Kay aron dauban si Fatima o dili mo gawas. Apel sa balay. Karon kay nimon mas Fatima. Di siya kung dili mo mamahawa, aron dayon. Tangtangon ko ning face mask sa unaw. Sus, hadlok sa Abu Bakar. Pero yung mahawa nga dito. Ay hindi man doon sa sandalan. Hindi mo mahawa. Tangtangon mo ni. Hindi yung tangtangon, hindi. Lakaw sila. Nga naman, isa na inulan. Kay matintal mo to sila. Pintal mo sila sa magwapa. Puti. Kaya maputi, magwapa mo kayo. Sige mong tago na. Magwapa kayo. Puti, inyong naon. Tanawan na yung lubot. Di ba puti? Sige tago. Pero nagilan sa utot pa sir, ito man si Nakamutso mo na. Nakamutso ito mo na. Isang pumuputi na. Hindi mo nang BS1. BS1 ini na nimo. Bilang pagka bata nimo puti gina. Dili tayo. Doon yung mga anak dito, asawa ninyo, yung anak yun. Kung makatabang mo sa pagbagpos kalibutan. Noon, buhon mo, pagtingkol sa gobyerno na ito, hindi mo naman na tayo. Wala ng tanang wala tayo na. Sus ako bitaw no, natingala ko bang ang unang tudlo sa Ginoo na ko. Kani mong pagpaanak? Ako may manapang. Ano ako may manapang? Tingin ako kamaliban, matangay nakatabang ang ibo. Kay akong asawa, nanganak, alas 11 mas gabi. Kunya, pinakalisod ko nito, matod pas tanang nanganabang. Pinakalisod to kay suhi, kunya kulog ba yun? Gauna ang tiim, Kulog. kunya gakulog. Kani siya mo isa lubok. Niya mo ipit man ang lubot din eh. Kay mo inat man na, di pa kumod dire mo ipit. Mas tutoy ron mo nang taon na ang ninyo na.
Sus, di na maging matabang ang bata. Naingon og kaning tuko. Iwad-iwad siya na, iwad-iwad. Kini ambak naman ang kamot niya. Diri naman na wala. Oh. Kuot ako dire. Di man makuot dire. Kaya ako naman makuot ay. So pa na, di mo makuot. Di mo makuot. Di mo kuta. Tumbang ang dingding. Tumbang ang dingding na. Naakong tuloy ko silong. Hindi tayo bata dito. Saan bila? Kuhan ko sa Ginoo ba nga kanang tinungod bitaw nga pag-ampo sa Ginoo yun ang kinasing-kasing ba balik na kung saka paghilam na ko sa tiyan buto man buwa ka apil ang inom lang tanaw na kung bata kaya di naman mutingog abura po tiyon mo na bang awira na ko ang tiyan dito ha dipakpak na kong lapalapa na sup-sup ang ilong sus kaya na may himbuto pa, ano ba? Ginhawa rin bata. Hapit ko din ako na buhi dito sa di andang na palanggana na ininit sa tubig. Kinalok man ang tiil. May magkuhan ko ininit tubig. Ito nga. Butang dito. Na. Problema, pusod naman ko. Hindi mo ka matang-tang. Pero sa instruction sa Ginoo, di mo din pinagkan ng puso. Tanawa ng ito'y nabay mo na nabang na di ba ang iyahang puso mahinog na ito matangtang sa iyahan oh. Pero kami inon lang doon nung tanawa na sa hospital mas may nanggihin mo anak di ba giputol ra sa hindi kuanan kaya natin mahinog ang puso To insist, oh. bukusan. To insist because of yan. Nadili mo na sunod Tingnan wala na may putol ipit ra Tingala ganay ko nga magtintay na ko ni kada ko. Hindi mo ko man ay. dili kay mo matangtang Dili katong ibilin. ay di ay dito mo matangtang to ay Dili. malayos to Katong tinagkusan ray mabilin. Katong tinagkusan ani gipot ko ano tayo matangtang tong nabilin. Pero katong gikan sa pusod paingon sa tinagkusan, rupok ra. di Na, nga anak. Rupok ya. o nga matangtang to mahinog to Pero tinagkusan. Ang tinagkusan ay matangtang. ha Yung tunga ni kanang gito. o man na ilang iba ko sa nang ina Oo, katong mabilin. kuan Nga pinutlan. Ipadala. Nakada. Ano ba kung nga anak kay puso. Kumpay puso ri pangikot na ko sa. Nya tambang pasti kulang. Dili kuno bulagon. Pagkaparon na sila kay aron. Dili utaway mo away niya. doon ay mga anak ninyo na kuan ko huwag ako mahadlok ato una na kong natabang akong asawa ito pagkabuntag ang di ko na ba sila ko automatic ko i-restro pagka mananabang mahaya ginako ako automatic ko i-restro siya sir dili nakaangayan nga mahadlok kung na yung anak kay ang pinakalisod sa tanan na ibang anak mo imuhang na matabangan kay pinakalisod na ng suhi din kulong Study ko, pero tipo ng pamaliban. Nabili ko. Kaya batasan ng ginagawa nga, Richel ng iba ko. Ito, Richel mo sino. Dunay akong gitambalan dito nga, nanlat pa ba, dahil galong to sa iyang labunon, nakinas. Nakinas, nabundak yung diri, nabundakan din sa Planggana, piang, sa diri. Ika na, balik-balik ng doktor, wag gino eh. Anton nga, galakaw siya ga, piang. Luis Ginoo, ako naghihilang ng dugo. Hilang ako na, hagon. Sus, ano yun? Sa Marinduque, mga ito. Ako na po din sa Kainta Rizal. Pwede na sa Kainta Rizal, sa Manila na. Okay. Itong anak sa akong sapok na security guard. O dili anak, asawa. Buntis mga nakay na, anak sa manaha. Ako siyang giginan na ayun na lang ang duty sa kay sa kung mga asawa ng mga anak niya layo kayo mga ang yung duty ang niya ba sus karon kay yang bibili niyang manghod atong bahay itong lang o Idmar si Idmar bibili
Tapos karon kay nagbati ang buntak mga city. Di kung gipatawagan ngayon ba na? Uli diri, gabati na oh. Asa may dado ni hospital? Na kay pwede pa man tong nurse na mo service sa una ng mga midwife. Pwede pa man sila mo service. Ko lakaw pagkuha dito og midwife, kami na lang daw nabilin sa asawa. Katong yang anak ng kamabulangan gamay pa. Kaya pagtutong ha. Kaya magtutong man yun. Oh. Kung saan man mabuha naman ang bata. Bilang ka siya na. Kung habitan na mudmudang na ako na lang itabangan yun. Anak tabangan din ako. Kaduhan akong panabang. Asayon. Pag-abot sa midwife, kung managawas naman. Sakop na ko to. Tauhan ba na ko? Tauhan ako sa kingdom. Ini nga, karon ang tuyo des kinuha na kay ako lang ang magpaanak sa ako mga asawa. Nga, ang ilang pagkabalaan, dili mamansahan. Ay dili balaan na makita ng kinatawag sa laing mata. Kung nag-iingon sa Ginoo dito ni Adan nga, ayaw pagkaon ni anak, kay sa adlaw nga mukhaon ka, mamatay ka, kaya di man to iyang kabubuton. Kaya ang kabubuton sa Ginoo, ang babae, manganak nga dili mubati og sakit. Walay mananabang ang babae. Nga ug magbati na maadto ra pas kwarto, mahigda na kanito, moto ka gawas na ang bata. Walay bisan kinsa nga makahikap sa ilang asawa. Karon may gilabtan man ni Adam. Labot man sila nga premature, wa pa na abot ang kaya. Nasuko ang Ginoo, gitunglo niya ang babae. Sa may kasakit ikaw mga panganak. Namna diha, sige basahan ko mo to. Genesis. Genesis 3. Genesis 3. Naman to diha, ito ato batong pagkasala ni Adam, ito nasunahan na ito. Itong si Jehovah miingon sa babae. Dara. Sige. Og si Jehovah nga Dios nag-ingon sa babay. Unsa kining imong gibuhat? Og nag-ingon ang babay. Ang bitin naglimbong kanako og mikaon ako. Kaya si Adan man mo ingon. Ingon man si Adan nga. Ingon si iba. Kalau mangino ato ning buhaton mo pintikan na to. Ilagi buhat mo na siyang istoryahan. Sige. Og ang Dios nag-ingon sa bitin. Oh. Tungod kay ikaw nagbuhat. Dito na sa ubos. Asa naman master? 3 Sa 16. babae na. 3 So, niyan gitunglo babae. 16. Sa 16. Oh. Nag-ingon siya sa babae. Pagkadaghanon ko sa hilabihan gayod ang imong mga kasakit ug ang imong mga pagpanamkon ug sa may kasakit ikaw magapanganak og mga anak ug ang imong tinguha mao ang pagpangandoy sa imong bana. Wala man nung tana. Dili unta na sa bubog ko. Pagkadaghanon ko gayod sa hilabihan ang imong mga kasakit. Kung pagsuko na nagbati, grabe ginang sakita. Maluhog ginang babae sa sakit. Purot yun. Antod na nga pagpanganak na. Niya ang imong tinguha mong pagpangandoy. Kung pagpanganak, pangandoy naman ko. Kaya pangandoy mo ko ni iba, si Adan. Kaya mong ipangandoy. Iwato niya pangandoy si Adan, dili may una to. Pero that's all. Drama. Drama. Pagbuot sa Diyos. Pero karon master mausab gyapon na. Dili na. Abot ang panahon na ang mga babae mga anak dili na dati sa ospital. Mubalik ng dukuanas ko mga dili na dito sa ospital. Anak na lang sa kwarto sa mga anak.
Yarang ba na mo yung ato niya tapang Karon mga kay dili pwede mo kay dili mo nila i-restore ang bata kung dili mo na so sa kay ilan ang gobyerno? nga pamanggol. Ilan ang gobyerno? Pero mga anak pa diya ang muro sa balay, hindi daw sa ospital. Mga anak ito man niya. Ano din man mga anak? Na natural man na siya. Una nga pagkayaron ang pagkabalaan, din ang pagkabalaan sa matyayon kay di mo man musubot nga na makakita ng lain. Man subot ang Ginoo anak. Sila lima meron bilang ka ng kilo na ito, gadupag yun na. Gabilang ka na sila diha na katubang no, gadupag bilang ka. Nang bawal na to na ang gusto na ko unta puhon ng mga kanang mga asawa ninyo mga anak pasiptihon ninyo aron mahatag ang espiritu nila dili mo mabinapoy dito nga mura ra mo ng anak ng hilip may labayan no? Dili mo makatuman anak usa na sa mga sala na mahimo ninyo din sa atong Ginoo Violation. sana sa mahimong sala. Ikaw nga ba na? Ikaw hindi makakita na yung asawa. Dili kay nailang ha makakita. Di mo support ng Diyos nga maulawan siya. Diyos ko ng babae. May gani kay kung nalipay na lang ko karoon na ila ay ang panganak ng ila ang kabati siya di pasulod ko dito sa emergency makita man to sa emergency ni Gabriel pagantay mo ko kahingad ko mong luyo o sa iro katong sa emergency room nga dito si ila may gani kayo magitindugan. Kaya naglambang mo sumusunod ito, balik siya ba? Balik man o. Anong ginagawa? Moto nga ang isulod dito. Si Ila ngay kurog naman na. Ampo si Ila. Ampo siya na po kahawin. Iminaw ko siya sa kampo. Yun siya nga yung pangayoon nga dili siya mag-isog o kanina. Gusto niya magbuwa na yun. Ito ka rin ako ni dili sa yantihan na tukan na kumata dito so gawas ka ayaw pag langan gawas kayo ilang din akong tiyan gawas ko gawas na yun igo na yun Igo ra ka gawas. igo ayaw sa hakay magtagap nga ng bata diha kaya wak man niya mo iguan malihin na siya namin na yung utong sige utong na kaya ako na isa mo bata una-una niyo, utong ni Kadiharon na ako pag-ipon ng salon, anak mo nag-dribble na to na sa dito. Ito nga, una-una nga, at ito yung delivery room. Ikalma ang bata, kay kung man sa isobtis. Diyos, kay laki mo yung isobtis. Ang laki kay, Nawa pa duty mo babae. wala na ikaw. Walang game sir. Kay pag ingon nila nga bawal na po ang laki, baya ang gusto ng babae mo sa face. Ingon man tong nurse na ma'am, malaman kitag samot ani ma'am. May duty yun daw. Kay yung ngita na punta kuan, ganiha unta to, na ba? Kay aron pag amo to bayad yon. Wala naman di akong dito sa Ginoo nga no choice man ni Ginoo. Turo tayo namin yung sir, nakapidya na ba? Musto nga, ingon siya nga kung hindi ra ba nila, kuha may bayad. Sa may buhaton na magkuha naman tayo dito, magkuha rin magdugo dito. Dahil sa ilong. Sige. Ano to? Pagkabot nito akong nahuna, alas 9:45, tao na ni bata. May akong nahuna ha, dito sa gawas. Motong gipost din ako, alas 9:45. Ako mo kay Balo, wala pa ko na kagawas. Oo, una magagawas nito. Wala eh. Napatos na delivery room. Ito, ito delivery room. Gawas na sir. Pagawas, alas 9:45 man yun. Ha? Katong pagpus na ko, wala po eh. Abi na kung mao to pagkakuan na yun. Ito pa delivery room.
Master, congrats na, pero 9:45, ikaw ni Master, kung ka kaman si Master, Oo. 9:45, hindi. Oh, 9:45. No? Kaya na ninyo. Di ba masipiyat ng narsa na magpanap dito? Kaya i-record mo na nila. Oh, Buwan na i-record. record mo na. Oh, hindi na pwede bana-bana. Kaya na may orasan dito sunod. Sa kuwan, anak. Butang ay nasa oras. So, alas 9:45 man yun. Kanya, gipos na ako to. Alas 9:45. Sigat ko kapel. Uy, 9:45 man yun. Dito sa gawas na ako, alas 9:45. 9:45. Na, 9:45. 9:45 ba? 9:45 shift yan mo, 9:45. Butang na ako, 9:45. Motivisyon. Uy, paggawas, 9:45 lang hindi. Spiritual man gyapon to kay 99 man. 9 din 9 kay 4. Kaya gusto na ko nga ma-join sa spiritual nga kabala. Kaya ang 459 man siya. 9 din siya. Yang pundasyon 9. Unang pag-baglis mo 18, 9 gyapon. equals 9. Na. Pero, buhat na bungalan daan. I-deliver mo ha. Ingko, ayang nga lang ani. Di naman abi, blaki man. Ano ko ilol? Hindi mo kung blaki ni. Saan kapag apply ng abi? Biba, ano may biba? Rubol man eh. Ingko nga ang nga lang ani. Gisili. Anak ko. Gisili. Iyabo. Ginabib. Gisili man to primero. Nabiling bukos ba to akong gibasa? Gisili. Suspend. Ang bukos muna nga paangka ni siya kaduha. Sa ngalan nga Gisili. Paangka nga kanangalana. Oh, kaduha. Hindi sila ngalan paangka ng kalingalana. Atro. Gamit yung abib. Gamit yung abib. Ito na po. Jilami. Okay, ila man, ila. Yan, kung bayan ako ngalan, Ginito o ila. Jilami. Anindota kayo sa ngalan. Ay, Pilimiro, Gisili. Then Jilami. Why abib? Pagpiyong na ko kayo, di ba kayo? Di ba kayo? Yan, pagpiyong na ko na, di ba? Negative man, mga pangalan na. Kaya kung nata, makasipitin ba, nanang daw. Akong kita na ang iyota. Gusto mo nga lang. Sus kayo. Ipa-apply mo din ang abib. Pag-apply na. May abib, may kubot. Ilabib. Ilabib. Ingat malapit. Sus, butangan ako, Jane. Ang akong ngalan. Jane. Jane ito man ko din. Jane. Das. Abib. Maot man, Jane Abib. Dikit na ko. Jane Abib. Ginabib. Kay Jane mo ta. Jane Das Abib. Na. Iman. Jane Abib. Ginabib. Ay, dikit na ko. Ano yung mga Jane Abib? Yung Jane Abib. Siga man ang alam. Or Krista man. Or Florisin ba? Siga man na. Yung Jane Abib. Pagtama na mo. Siga. Florisin. Ay, teko. Ako rin siya ba? Teko. Ngalan sa bata, Jane Abib. Nasi ang cellphone. Tigsin na po niya. Kaya na. Paggawas nila, gikan sa Bigyan ang pinitili. kapalan, sir. Tago kay sila ha. Big utusan, ginabib. Big yun. Big yun. Abib yun, Abib. O Ginito nga Abib. Pero dikit lang mo ng J na Abib. Di na mabasa nga Abib. Di mapansin. Kaya na may Nabib. Big. Abib. Oo. Big yun as in boy. Ikot Abib, Ginibib. Oo. Kanan Ginabib, talag saan mo nang alana?
Hindi magkagahan. Ginny Babe na. Gina Babe, kalagsa kayo. Pwede man na i-research sa kwan. Kung gawas mo ng mga lana. Oh, Gisa yung mga Ang kaya naman sir, so yung gana. Eli. Ilay na. Layo kayo. Layo kayo sa yahat nala. Ilay yung si Ilol. Oh. nila ilo. Sa Pilimero yan na ug si Ilol pareho. Ilol man ka, Ilay ni isa. Una usap naman ni naman pagtawag. Ay mo naman na si Ila. Ilay ni ikan. Nayang angga Ilay. Kay imong tanang apo, ihaw na kang baka na yun, isa ka buo. Mo. First time ko mo apo na. Time ako. Basta yung mga buta, di pa kayo mo salit-salit. Yung pangalan, kaya kumuna pa si Mahislot ba? Na ako di ay ba, hadlok ko. Pero ka na mga, Paggawas mo sa'yo, Ha? 7 months na. Paggawas. 6 months. Asa ko na mahuslot pala noon ang lampin. Dako ang problema noon. Kanang 6 Ito, months, gamaya. 7 months. Pwede na. Oo. Ano man. Si Ilo, akong kahawin na nagyot. Sa gamay pa na, ligid-ligid pa na, ingon pa naglabo. Sa kumuhawin. Pero kanang dako na nga makatisar-tisar na, kana. Pero kanang gamay pa dito. Ako mamukay paggawas. Si Ila ay nga, dakugo sana, yung ingon na kaya ang gusto na ibalhin na inyo, sige, ingon mag... Anak kong pulos ba ito? Uy, pistilahan, magbulag nga ng ulo, anak lang. Utro mo po na hindi ka palo. Yan, nag-iingon na. Bitay ulo ko ta, iya dahil ibutang dere. Itong po, manunood. Hindi na buha ka na, hindi kuyawan ako. Kung buha ito na salo, na, saon lang. Siya na lagi takya na ako. Basta yan mo ulit yung ulos pa. Kamatoy pa kayo. Hindi kayo ito natin, di man mo yung ulo. Nasulay mo po na ako. Yan na, biyaan na rin mo, hinti na rin siya. Ingon man na, ingon man siya, o ano. Ano ka mo mayamo, yun. Pero buhian na rin mo Tapos galit. kay, yan ay ibalhin na natin, mo na po na. Ako po siya tubangan ba? Ako mo na. Huwag may tingog. Sige pa. Uy, pusa. Mapulak mo. Ako, buhian naman ako galit na. Buhian, sa ito rin. Tulog ako kung batang iya hapon. Buhian mo, basta kayo tulak. Pero buhian na galit. Ano, buhian mo, baling kamot. Dili mo mo, asitulog.